Hindi. Ala! Ala, wala siya likeness! Marunong yan, marunong yan. Marunong po yan lumangoy. Nauna pa yung ano. Grabe mo na po siya. Ay, magsabi kayo kung sino ha. Paano po ako papalitan? Sila na po yan! Wala kang napili yan, sisisilin lahat. Galing. Nakaka-amaze, no? Ay, shoota! Wait lang, be! Papunta kami ng Pulipol Island. Ito yung daan. Kaya pag in-expect nyo na sasakay kami ng barko, boat, para sa isang island, meron po siyang byland. Yes. Mahidden Oh, daan. may hidden daan. Papunta sa isang island. Hindi ka po taga dito, hindi mo alam ito. Itong daan na to. Kasi nagbo-boat po sila papunta doon, nagbabangka. Taga rito lang nga daw nakakaalam ng daan na ito papunta doon. Yang nasa harap ko is tour guide dito. Tour guide ng Naslok at saka Pulipol Island. Kung in-expect nyo na mainit papunta doon, hindi. No. Mapuno siya kabilaan, malamig. Sabi tanghaling tapat. Pwede Oo, kumukay. maglakad. Guide din po kasi. Pulipol Island, makikita ito sa Barangay Colayo ng Bani, Pangasinan. Nasa Philippines Island, barangay. Kaya kami po yung barangay sa Ito yung barangay sa Bani na malaki po. pinakamalaki, pinakamalawak. Pinakamalaki. Pero siya po yung pinakadulong barangay. Then, Bulinaw Kasi na. kapitbahay na po namin si Katuday, Bulinaw. Bulinaw na part. Oh. Okay. Nakakuha nyo ha. Naglalakad lang po kami. Lahat ng kasama namin nauna na. Excited sila eh. Yes, Tatalon. amal sila. Oo. Nawala na sila talaga. Baka, kasi iniisip nila baka lumakad yung Pulipol Island. Yun lang. Kaya nagkakain. Oo. Oh, tingnan nyo. Parang akas ng tungdaan. Sobrang maba to. Oh, mother, lika na! Doggy! Pati! Babay-bay na si baby. Oops, may motor. Doggy is the name. Doggy!
Uy. Oh my God! Buti na lang, di ako marunong yan, ha? Paglugan doon, ano naman kaya? Hindi ka na mag-hike. Ito yung pangalan niya si Doggy. Pinag-isipan talaga nilang pangalan na yan, ha? Doggy. Kapay nga. Pasensya na po kayo, marami akong fans. Oh? Ayan, mga fans ko yan, mga supporters. Nag-iinggan nyo sa akin tumakbo ng presidente ng Pilipinas. BBM. Doggy? Punta kami ng Pilipinas. Puno po ng tubig. Actually, naiwan ako kasi side of matanda na. Matagal ako. Yung mga kasama ko nakapagod na ako. Hindi ko pa. At hinahanap tayo kung nasa na tayo. Sa ibang daan na inuwaan. Wala kami ng daan. May sariling daan. Wow, talaga excited na si Mama. Naririnig niya na yung dagat. Baka sila na yun, ang ingin nila eh. Ang tanong. Baka. Yay! Ay ka naman. Bakit po ako? Alam. Ayan naman. Ayan ang tour guide ko. Sinulo ko ba naman? Sabi nila, saan kami yata yan? Oo, nagbaba. Anong gusto nila? Mauna sila o mamroblema sila sa akin? Di ba? Paiwan na lang nila yung guide. Sexy ng guide ko ba? Ano na po yan siya? 40 na pero tingnan mo. Para lang siyang 14 na. 14 pa lang yan. Yes. From here, sabi ng guide namin 3 minutes na lang at nakikita na namin yung dagat ng Pulipol. Kung bakit sa Pulipol, bakit sa tinawag na Pulipol? Kasi Yan po yung dagat na pinupulutan ng Ayan po, Pulipol. Yan po yung beach na iniikutan po. Hear the night storm, yeah. Hindi po steady, maagos po yung Feel my soul Sige. with the fear. naintindihan niyo yan. Throw the daft into our Pasensya na, sir, tagal. state. To the right po. Oh, yeah. Oh, yeah. Opo. Oh, yeah. Yes, ma'am. Hindi po. Hindi po yung nakakaya. Meron po kami dyan na giant monstera.
So, ayan na po siya. Malapit na po. Kaya huwag mainip. Pag mainip yun. Hear the night Truth. storm. Maraming patience. Dapat marami kayong bitbit na patience. Oh my God, nandiyan na siya. Throw the daft into architect. Nifterene. Oy, Alam na po, welcome to oy, Ulipol Island. oy, Ang daming turista. Yes po. So, nasan sila? Andun, ma'am. Hanapin mo na yung bangka. Anong masabi nyo na nauna kayo? Masaya. Masaya ba? Masaya? Ikaw, masaya ka? Mabuti naman, masaya kayo. Kung saan-saan ako dinaan ito eh. Nag-alon na kayo? Di ba? Sabihin nyo kasi na hindi Bye! Di ba, hindi yung tinatakbo kayo? May kapit Instagram.
Hello, madlang people! Pag wala ka talagang chinelas, dahil.
One, two, three. Paano tayo kapag pupunta sa point paa? Kailangan straight ka lang. Nagagawa ka na ganun. Para pagpupunta. Oh my God! Kita po tayong lahat dyan. Asawa, hindi ka nagsabi! Ate, yung salamin mo. Ano yung salamin? Pero ako yung... Ito.